Hindi, pwedeng gisag duman. Ano nga ni pagkiri. Isusukon ni. Ang gusto mo, durukutan kita? Iyo. Dahil mo na idurukutan. Pag naglulupadan, ganas-gas ang auto ta kaya, hindi talagang dapat idurukutan. Hindi malupad. Yan na yan. Oo. Dahil mo yan totally talagang duro 0-0. Paborito kong tali ng iyo lang ni Arang. Muling! Maglaw ka na Daddy Ninong, pasok! Teka tuloy maturog. Yun.